Ama Santos, tan mabig naman si kayo. November 14, Sunday. Have a blessed Sunday. Na, ito, nag-snow na. Pero light lang. November 14. So shout out kay Ate Terry and Chupisto family de Vera. Yan sa mga taga-Karaol. Kamusta kilatan? Shout out. Namin niya family Poronia tag-Karaol. Light snow. Light snow. Unang snow November 14. Time check getting 12 o'clock. Yan. Kunti pa lang naman, pero pag marami na to mahirap. Tuesday November 16. So may warning na snowfall 10 to 20 centimeter. Anata niya itong araw na to, Tuesday, Monday, and then tomorrow, bukas pala. So dito sa Alberta may snowfall, so maraming pangalawang araw na mag-snow. So bukas mas marami to. Yung mga araw snowfall warning, Cubadonagaw, Carman, Monday, ang San Nathan, nabuwas Monday Nathan, sa nabuwas snow lalamot. So wala snowfall warning 10 to 20 centimeter. Alate so snow dya. So bali-bali snow, pero bimayag ka lang pag magandang snow, pero tignan, pero pagka tumagal ka na rito, ang hirap din. Yan. It's mag-alas 3 na at kumakapal, lumalaki na yung flakes, snowflakes. Yan. So ito mga araw, alas 3 ng hapon dito, at medyo talagang kita nyo, medyo maliliit pa yung mga flakes, minsan lumalaki. Yan. Yan. So may snowfall 10 to 20 centimeter. So ang mahirap lang dito, with snow pa,
pagdating ng madaling araw at lumamig, negative 10 ganon, magiging icy yung daan. So so risky. And then sa ngayon medyo hindi masyado malamig, 0 Celsius, pero feels like -4. Yan. Yun yung yung sa bike, trail bike na ng mga bikers. Yan. So sa mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Salamat sa pagmamahal nyo sa akin. At dyan po sa kay Ate Terry tsaka si Sir Chupisto de Vera and family, shout out. Tsaka kay Renz Aranda, shout out. Yan. So maraming salamat po sa inyo sa suporta po nyo. God bless po. So mga araw, it's already 4:18 at tingnan nyo, ayan, 4:30. So medyo with snow pa, pero ang mahirap nito pagdating ng madaling araw, titigas yung yelo madulas, pero siguro lalagyan po ng asin yan. Ayan, as of today, November 16, 4:20 na siguro. Tapos ito, iangat ko tong wiper ko para sakaling malamig mamaya, hindi siya mapoproson, hindi masisira yung wiper ko. Yan ang yan ang technique. Ayan. So ito na, mayroong snowfall. So Tuesday, November 16, for 30 ready. Ayan. Okay. Na late ang snow. Snowfall. Ito. Risky. Yeah. Yeah. Mga araw, kasama ko si Shie. First time yung na-snow. Yeah, sobrang malamig. lamig. Salita ka dyan. Sobrang lamig. Napakalamig. Hindi pa yan, baka bukas to mapuplusan yan ng mahirap. Kita mo yung takbo yung mga takbo ng hindi sila mabilis kasi risky. Yung madulas yung kahit na naka winter tire ka, hindi basta ingat. Kunwari 60 yung yan lagi kang distansya. 60 yung maximum, gawin mong 55 lang. Okay. Yung pag nagda-drive ka pag nasa snow, para ready ka pagka nagpreno siya, ready ka agad. Hindi yung iba yung driving sa snow. Time check, alas 5 na, 5 minutes bago mag alas 5 at madilim na. Pero pagdating ng mga February or itong December, yung alas 4 madilim na. Yan, may snowfall kasi. Okay. So dyan, araw. Ganito pala sa Canada, napakalamig. Dito lang tayo, nandito tayo sa Alberta kasi, kaya malamig sa tayo. Ayan. Yeah. Tsaka mahirap pagka-snow talaga. Magandang tignan, pero pag nag-snow na, nako, masarap pag first time mo, di ba? Oo, masarap pag first time. Pero pag tagal nito, nako, ayoko na. Magpapala rin ako. So yung mga papunta rito, mag-ready na kayo ng halo-halo. Oo.
At itong lamig dito iba. Yeah. Oo, malamig dito sa parte sa amin. Yan si Shea, first time niya na magkaroon, pero late na yung snow. Dati September meron na eh. Ngayon, November pa lang, November. December na, malapit na. Third week na ng November 16, pero November. Kita mo agad Opa. Yan. So, i-shoutout mo yung mga mga kababayan namin dyan. Shoutout mo yung mga kaibigan mo dyan, yung family mo, di ba? Mag-iingay palagi Yun lamang. Hindi mahirap ang buhay dito sa Canada. Oo, napakahirap. Work. Magtrabaho lang ng magtrabaho. Tinagalog, in-English, Tagalog lang. Oo. Tapos mahirap pag walang sasakyan dito. Correct. Pag nag-bus ka, nako. Mag-aantay ka ng oras. Kailangan, alam mo yung mga timings ng mga bus. It take times. Hindi kagaya dyan na pag naligo ka, papara ka lang doon sa Pilipinas. Dito hindi. Dito hindi. Hintay mo yung bus number mo talaga bago ka sumakay. So, alam na niya kung ano yung hirap ngayon dito sa Canada kasi kararating lang ni Shea. Yeah. Ito na kami. Kaagang gising. Gigising, papasok. Pag uwi mo, gabi na. Kakain. Tutulog. Yan. Maglalaba kapag walang pasok. Pero mamayang mga madaling araw may maglalagay naman ng asin dito sa may maglilinis tapos maglalagay ng asin. Pakita natin kuya, nasaan ang ating Alright. Ayan, pagdating daw ng madaling Canada, araw, lalagyan ng mga asin daw yan. Yung para may hindi truck may truck na iikot. May aso. Okay, hindi ka basta-basta pwedeng basta may mga may nakita lang may aso, ayan. Hindi ka basta-basta susugod. Hinto mo muna siya. Dito kami, kita yun yung snow. Kita niyo yan. Mas lalo bukas kasi 10 to 25 cm ang kapal niya. Dito kami sa team sa gasolinahan. So ganito ang buhay sa Canada. Mahirap pero mabibili mo naman gusto mo kung maganda yung trabaho mo. Correct. Pero mas masarap talaga tumira sa Pilipinas. Yung sarap. Yan si Ayan Tapos na po yung sentimiento ko. Ano yung sentimento mo? Sige, sabihin mo. Wala nakaka-depress dito pag winter. Depress agad. Kundi talagang pangit kasi pagka winter na pangit na dito pag nag-snow. Ang aga nagdidilim. Pero masaya ba rito? Sa summer, masaya sa summer. Masaya dito pag may kasama mo yung pamilya mo. Of course. Yeah. Pero ano hininakit mo? Ano yung hugot mo? Hugot. Si Aisa nasa likod. Hindi ko makita, mo lang. Okay. Yan. Shoutout ka. Ang ganda. Shoutout ka dun sa inyo. Saan ka sa atin? Sa Valenzuela po. Yan, sa Valenzuela daw. Shoutout. Sino yung shoutout mo yung mama mo? Ano ba yan, kuya? Nanay mo. Happy birthday sa mama ko today. Sabihin mo yung mga pangalan. Alam mo man yung pangalan niya? Siyempre. Alam niya na pangalan niya? Sige, sabihin mo magsalita ka. Si nanay kong nene. Happy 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 birthday to you. Happy birthday to you. Birthday niya sa Pinas today. Birthday niya sa Pinas. Yan si Aisa. Isang tropa din namin dito. Hindi makauwi ng bahay. Hindi makauwi ng bahay daw. Kasi risky yung snow. Mag-snowfall kasi ngayon 10 to 25 cm. Hanggang kailan po ba to? Hanggang bukas po ba to? Hanggang bukas po hanggang bukas yan. Yan si Aisa. Pag-hello ka sa family mo doon. Hello po. Kuya Shy daw siya, shy. Shy sa camera. Okay na. Yan si Aisa. Yan. Okay, bye-bye. Good morning, mga araw.
masantos siya kabasanan si kayo namin. Tuesday, November 16, may nang Karamamanaya Aliwak. Monday, November 15. So nata November 16, Tuesday, as of Tuesday, katanay so gawa sa lari natan. Itong umaga na to, it's already getting 6 o'clock. At saka lilinisin ko muna yung kotse. Ganito rito. Buhay. Pag nag-snow. May snowfall warning pa rin. Ayan, mahangin pa. Ayan. Ayan. Saka maliwanag na maliwanag kasi puro puti lahat. Medyo madulas ang daan. At saglit lang po at lilinisin ko yung kotse. Ito, may pantanggal ako ng snow at tatanggalan ko yung sasakyan. So magandang umaga na malamig. It's a negative 4 pero feels like 13. Sa mga araw medyo malamig pero sanay na rin, hindi gaya nung una. Masarap yung snow pero mahirap din, magandang tingnan pero mahirap din, saka malamig. Negative 4 feels like 13. Ito yan. Pero naka-winter ako pero ingat din kasi medyo risky. Baka may madulas na daanan ako. Yan. Biyahe muna ako. Ito lang mag-bibidyo. Yan, nasa highway po ako. Yan. Ito yung kalsada ngayon. Yan. Yung makapal po dito na parte. Nasa loob na ako ng mga bahay. Yan. Medyo mahangin pa. So alalay lang ako. Dito na ako at nihintay ko lang yung kaibigan ko. Saka isa pa para ka nagda-drive din sa
sa ano, buhangin. Ayan. Sarap maghalo-halo. Ayan po yung mga snow. Ayan, yung doon pala daw. Sige. So mga araw, wadya ko da amsa mga karang ko sa may amiga, may kay dati ng payakar. Ito na medyo kin ang tingaran to makapiso makapi talaga yung naon. Ito yung Tuesday morning. So pagka may sakyan ka dito, kung bago yung sakyan mo at wala kang garahe, mahirap kasi kukuskusin mo yung sakyan mo, magiging luma dito. Kain po muna tayo ni ito kape. So mahirap ang kumuha ng bagong sakyan kung wala kang garahe dito. Kung nakapark lang sa labas, wala. Sira yung mga pintura niya. So advice ko lang, kung may garahe ka, pwedeng bago. Pero kung wala kang garahe, used car ka na lang. Diyan sa Pilcan, diyan sa First Street, meron kami dito, Pilcan car dealer. Nandyan sila, doon kayo kumuha sa First Street, Sherwood Park. Diyan ang opisina nila doon sa Park Mazda. Diyan sa may First Street, malapit sa Y Road. Ayan dyan yung mga Pilipinong mga kabayan natin na nagbibigay. Pwede silang kausapin na pag kumuha ka ng used car or new car dyan sa Pilcan. So ito, medyo mahirap yung daan at hindi tayo makakuha ng video kasi mag-isa lang ako. So good morning po sa inyong lahat. Sa mga subscriber ko, maraming salamat po sa lahat na pagmamahal niyo sa akin, sa mga subscriber ko. Sa mga magsusubscribe pa, maraming salamat. At sa mga nanonood, so shout out lahat sa inyo. Sa mga nanonood nito, pagpalain kayo ng nawa ng Panginoon na mahal na Ama. At stay safe kayo lagi, stay healthy sa mga nanonood. At sa mga manunood pa, o diba? Siya nga pala pag kukuha kayo ng dito sa Canada, pag kukuha kayo ng sakyan diyan sa Pilcan, nandiyan si Mark Lago, si Richard, Boss Richard, si Madam Cherry, si Madam Karina, si Kaloy, si Red, si Cesar, si Malu. Tutulungan kayo niyan pagka kukuha kayo ng sasakyan dyan sa Pilcan, sa First Street. So First Street, Sherwood Park, sa Y Road. Makikita nyo yan. Andun siya sa Park Mazda. Sasabit ka dabong. Anakatay des dyan. Pinanandong nyo, so kapal na snow. So so yung Pilcan cars pala dyan sa may First Street, ang telepono nila is 587-745-2020 587-745-2020. Yan. Puti. So na po, 7 o'clock AM, November 16.
So dito na ako sa bahay. Yan. Snow pa rin. Ito yung magdamag na snow. Yan. Nandito lang ako sa amin. Asa nga pala kanina na stuck ako sa snow. Hindi ko na ipakita kung paano malis doon sa na-stackan mo na snow. Papakita ko na lang pag may ano. Yan, maraming naglilinis ng ano. Sige po. Good morning. 8:30 in the morning. So snowfall rin sa likod namin to. Saka negative 5 but feels like negative 13. Continue pa rin yung snowfall. Ayan, sa likod po ito.